importante ta, ket mo karami suna ta, mo kasday magulong nga barado di bitukan na, magaling na mabulok, ibagis na. Ano? Ano ang indikasyon kasi kung nangyayari ka na kasi unang-una, lumulog siya na, nakakali siya na, nagsakit siya na. Ano? Ang good vigor, ang ato di tayo napag-ibising o naman dito. Kaya sa ang dati growing na infection yung siya. Ano? Okay? Okay po. So, sa tayo bayan sa kanya, ako lang kasi na ano na share eh. Ano? Okay? Okay po. Si patient sa x-ray niya pa lang. Hindi pag-growing siya lang, hindi ko napayagan eh. Si 4 days na magpatiso na sa kapasit, siguro hindi bagis na, dirakil na bagis tayo, sabihan na barado. Ano? Baka nyo, siguro bagis tayo eh. Kapasit, sila pa na tayo, kaya tayo, kolon, hindi na kanya takti. Kaya na, di barado, hindi ka x-ray, di kapasit, makas. May ka dito? Ang magtanda ko, magtanda. Ay, hopefully. Kasi siyempre, aming operation, ano yung mga mga 100%. Okay? Opo. Yan. Adepi, mag-best nga karamitan data. Adepi. Karamitan. Basta sa assistant ko ngayon, ano? Kasi status ni pasyente ko, ano naman yan, nagpapin na lang sa full infection, di malang patient na. So, yan, tapos sa bulan, medyo opera, kita ko yung mga yan, pero may opera rin, tinexplain niya, di doktor ko, disability ko, i-explain ko na nag-assist siya. Okay? Nag-assist siya pag-uus na, makakawin din mag-assist siya. Patulog tayo na, magulog, nagkatuman sa retributive, pero sabi na natin, hindi na madali yung special at naman yung sakit, at the same time, parang tulog tayo na. Okay? Ito yung chance na kung agad ng ikadaling story ko pala, kasi hindi ka nalakas sa takot naman. Tapos naman yung Yun yung ating ano daw, yung ating instrumento daw. Lagi ba pala yung YouTube? Di ko na ito yung di kanina nag-ito ako sa kanila. Mutok na yung appendix niya. Kaya ganun ka ano makakabitukan. Amaga. Pero amaga, hindi pa. Ako kasi sabi ko nila, dok kasi ano siya, may amigasis. Ako pero hindi yun ang cause ng sakit ng tiyan niya. Kaya nga po. Although sa sakit ng tiyan mo, kapag nagda-diarrhea ka, pero hindi ganun yung presentation kasi namin.